Of Sorsogon, we have and Jewel. Palapakan naman natin sila, guys. Magandang gabi po, Sorsogon! Ay, wait lang. Saglit lang po, DJ. Parang tulala kayong lahat. Mukhang naniniwala kayo sa kasabihan na ang taong tulala nakakita ng bakla. Paano po ba kami gaganahan kung walang palakpakang may kasamang sigawan? Ay, parang mahina pa rin. Oo, parang naubos na ho ata yung energy nyo sa ilang araw na kasing gayahan festival. Ganun talaga ho. Dahil sa gabi po ito, lahat po tayo pantay-pantay. Wala pong mayaman, wala pong mahirap. So ganito na lang ho. Itaas ho ang dalawang kamay. Taas ang dalawang kamay, let's go! Ang hindi ho magtataas ang dalawang kamay, isusumpa po namin ni Jewel na hindi na po magiging masaya ang love life forever! At ang hindi papalakpak na mahiyawan na sinusumpa ko din na magkakaroon ng anak na bakla mula bunso hanggang panganay. Palakpakan at hiyawan, Sorsogon! Yeah! Ayan, yan po ang gusto naming ingay pag pinakilala po kami ganito. Kunwari hindi nyo pa kami nakikita. Papalik kami ulit sa likod. Okay, tara, balik tayo. Bayan, bad trip naman, oh. Alam ko lang sana, nag-rehearsal muna tayo. Bayan, ulit nga. Ladies and gentlemen, give it up for Jewel and R.E. Hello po! Music! Let's go! Magandang gabi! Pwede palang ganon? Hey! Oh, don't you tell her that, just keep your eyes on me. I said I'm holding back. She said, shut up and listen to me. This is nobody's my destiny. She said, everyone, shut up! Just keep your eyes on me. I said they're holding back. She said, shut up and answer me. This woman is my destiny. She said, shut up and answer me. Parang ang saya-saya dito. Ayo, party-party, my Disney truly and teenage dream. I fell into my chance and she looked at me. I knew we were bound to be together. Just keep your eyes on me. I said they're holding back. She said, shut up and dance with me. This woman is my destiny. She said, shut up, let's dance. Just keep your eyes on me. I said they're holding back. She said, shut up and dance with me. This woman is my destiny. She said, shut up. She said, ooh,
pala dito, hello po. Sa'yo pagmamahal na. Gandun pala, hello po. Sa'yo pangarap. Sa'yo ngayong tapat. Sa'yo pagmamahal na. Ano yun? Ano yun? Ano yun? Gagawin ko ang lahat para lang sa'yo. Nandito ka, ako'y liligaya. Yeah! John Guinness! Ay, sandali. Medyo mahina po yung palakpakan. So, pakiramdam ko po, mahina yung palakpakan. Siguro, hindi niyo po nagustuhan yung kanta ko. So, ang gagawin ko na lang po ay, uulitin ko na lang po ulit yung kanta sa simula hanggang sa dumating po yung panahon na magustuhan nyo at pumalakpak kayo. So, ulitin natin. Ulitin natin. Yes, Sige, isa pa. Sa bagay may punto ka naman. Kasi kailangan tatapusin namin to kung may palakpakan at hiyawan. Pero kung walang palakpakan, uulitin ulit natin. Opo. Ayun, okay. Patayin mo yan, okay na. Nag-usap na kami sa barangay. Mukhang nagustuhan naman nila. Pero ito, hindi lang po ako makakasama ninyo. Katulad ng mga Bex dito, padami tayo na padami. Dami bakit? Ang daming bakla. Grabe, no? Sobra talaga, promise, kasi dito sa Sorsogon, sobrang tanggap ang buong LGBT community. Yes! Sobra. Kaya naman dahil tanggap na tanggap nyo kami, huwag na natin patagalin pa to ng bonggang-bongga. Para idire-diretso natin ang ating kasiyahan! Anthem ng taon, ng buong taon, ang ating mga kasama from GMA7. Let's all welcome to Necro!